guys, meron akong i-share sa inyo na bay leaf tea na mabisang pampalinis ng ating baga. Ito ay napakasimple at merong tatlong ingredients. Ang lemon, bay leaf, at ang ginger. At hinugasan ko na sila. Siyempre kahit hinugasan ko na ay babalatan ko pa rin para mas okay. Ang lemon ay hinati ko at ang kalahati is for tomorrow. Hinugasan ko pa rin sila kasi para mas okay at malinis. At maliit lang na kaserola ang hinanda ko at 1.5 cup of water ang gagamitin ko para sa pinilamig ko ng konting oras habang prepare ko ang aking lemon. Hindi na ako gumamit ng aking pang-squeeze kasi ako lang naman ang iinom neto. At malinis naman ang aking kamay, lalo na ang aking kuko. Meron na akong bay leaf tea with lemon at minsan po nilalagyan ko ng honey.